Good morning sa inyo. Good morning sa televiewers natin. Aya, oh, fresh na fresh pa si Justice, partner. Oh, wow. Maaga pala kayong magising, Justice. Ano? Anong oras kayo nagigising sa umaga? Mga 5:30. Wow! Aga. Ano, exercise muna in the morning, Justice? Hindi, palakad-lakad lang. Ayun. Sabi nila talaga, partner, pag maaga kang gumising, yun ang pinakamaigi daw. Marami kang magagawa sa buhay sa totoo lang pag maaga kang gumising. Kita mo si Justice, maagang gumising. Justice, pahingi naman ang insights mo. Ano po, makabubuti ba sa sambayan ng Pilipino itong People's Initiative na isinusulong? Kasi kung sila ang tatanungin mo, parang ito yung ano, end all and be all of everything good na mangyayari sa sambayan ng Pilipino. Thank you. No, alam mo, sabi nila, sabi ng mga proponents ng People's Initiative, the purpose is to change the economic provisions of the Constitution. Yung Senado, sabi nila, o sige, papayag na kami, let us change the economic provisions. Binibigay na ng Senado yung hinihingi ng House, pero yung House tuloy pa rin mag-collect ng signatures. Binabaliwala yung offer ng Senado. Bakit tinutuloy nila? Kung economic provisions lang, bakit hindi mag-People's Initiative on the economic provisions lang? Ang ginawa nitong House, ang ginawa ng mga proponents now, ang papalitan yung voting sa Constituent Assembly, na pag nag-convene as a Constituent Assembly ang House at saka Senado, the voting will be joint. That means one vote of the House member is equivalent to one vote of a senator. Tama. Talagang talong-talo ang Senado dyan. 24 lang sila, 300 plus yung House members. And yun, kung talagang totoo yung sinasabi nila na we just want to amend the economic provisions kasi walang employment tayo, wala tayong investment, naiwanan na tayo ng China, ng Vietnam, ng Indonesia, dapat buksan natin yung ekonomiya natin. Bakit ayaw nila kumumporme sa proposal ng Senado na okay, pag-usapan na lang natin yung economic provisions? Tinutuloy pa rin nila yung cha-cha. Alam mo yung proposal ng House, we will change the economic provision, pero ganitong gagawin. Palitan muna natin yung provision on voting. When we meet. Tapos, once it is changed, we will meet to change the economic provisions. Bakit hindi diretsuhin? Pwede naman diretsuhin. Bakit paligoy-ligoy pa? 2 steps instead of 1 step. Ang gusto ng House, give us a blank check to amend the Constitution. Kasama na doon to revise the Constitution, to change the form of government from presidential to parliamentary, to change anything in the Constitution, structural or not structural. So ang hinihingi ng House, para tayo magpalit ng economic provisions natin, bigyan kami ng blank check to change the entire Constitution. Pag nag-meet sila, pag ginawa nilang parliamentary, paano na tayo? Yeah. So, dapat kung talagang sincere sila na economic provisions lang, pwede naman diretso sa economic provisions para walang mag-suspect na iba yung motibo nila. Opo. Yung House, yung Senate, okay, papayag na kami. Economic provisions lang. Ayaw naman nila hintuin yung PI nila. Tuloy na tuloy yung pag-gather ng signatures. So, iba yung motive nila. Gusto nila blank check to change the entire Constitution. Which is actually dangerous. Ang problema dyan, kasi pag ordinaryo na batas lang pinapasa ng Kongreso, both House and the Senate must approve separately. Ordinaryo na batas lang yan. Yung pinakamataas na batas natin, yung Constitution. Jointly. Pero gusto ng House, pagpalitan yung Constitution, sila lang ang sila lang magmando. Baliwala yung Senate kasi 24 lang. So, hindi pwede yun. Yung sa Lambino, which I penned, yung Lambino decision, sinabi ko doon, sinabi ng majority ng Supreme Court, yung PI, People's Initiative, pwede yan for amendment of the Constitution lang, yung simple amendment lang. Pero pag pinapalitan mo yung check and balance. Like, hindi na pwede bumoto yung Senado o kaya yung separate voting tatanggalin mo, gawin mong joint para overwhelmed na ang Senate, baliwala na yung boto ng Senate. Hindi pwede yan kasi that is a structural change that will alter the check and balance. Yun ang sabi namin. Ngayon, itong PI nila, pasok na pasok dyan. It will change the check and balance. So this is not an amendment. This is a revision. Hindi pwede sa PI ito. Based Opo. On our Lambino decision. Justice, pwede po bang may pumunta sa korte to question the procedure? Kung anumang pinagka... Kasi nagulat na lang tayo, may mga 800 na LGU naka-up for verification na. Parang ang bilis. Ano po ha? Can somebody go to court and stop it? Kailangan may jurisdiction ng Supreme Court, and the Supreme Court will acquire jurisdiction pag may may decision na yung COMELEC. Kasi right now hindi pa nila final yung petition. So premature pa. Gathering of signatures lang. Anybody can gather signature. Pero soon they will, sa schedule nila, they will file by February petition to hold a people's initiative and to verify the signatures, no? So doon pa lang pwedeng questionin. Doon lang pag nag-decide ang pwede sabihin ng COMELEC hindi pwede yan kasi may Lambino decision. Ganyan nangyari sa Lambino. Sinabi ng COMELEC hindi pwede kasi mayroong Santiago versus COMELEC. Walang batas to change the constitution under the People's Initiative. Kasi sa Santiago, sabi ng Supreme Court, inadequate yung batas na pinasa ng House. Doon naman sa Lambino, sinabi ng Supreme Court, wala nga. No? So, pwede sabihin ng COMELEC ngayon na hindi pwede yung People's Initiative because of the Lambino case and the Santiago case. Pero pag then tapos na. Pwedeng umakyat yung mga People's Initiative sa Supreme Court pero sila ang petitioner. Pag sinabi ng COMELEC na pwede yung PI ngayon, People's Initiative, yung mga oppositors ang aakyat sa Supreme Court. Pero we have to wait for the COMELEC to decide. Yun ang problema. Hindi, we cannot go to the Supreme Court now. Ibig sabihin at this point, premature. Whatever case that they're going to file, yung mga ayaw, yung mga kontra, hindi pa uusad kasi parang wala pang actual controversy, justice. That's correct. That's correct. Okay. Pero ang siguro, ang ginagawa ngayon ng mga kontra is pinapaliwanag ng mga proponent, maganda ito. Ito ang solusyon natin sa kahirapan natin. Dapat pinapaliwanag din ng kabilang kampo na hindi po. Personal interest po ang gusto ng mga mambabatas dyan. Yung sarili lang nilang iniintindi nila, hindi naman yung taong bayan. Ang opposition nga, wala ngang mga kontra, wala ngang pondo para gawin yan. Ang may pondo ay yung merong, yung nagsusulong ng PI na ito. Ay, paano kayang gagawin dyan, Justice? Para maintindihan din ng tao na, huwag kayong pumirma basta-basta. Alam mo, sabi nila, we are economically underdeveloped, wala tayong employment, wala tayong investment because of the Constitution. But, compared to Vietnam, Malaysia, Indonesia, and China. Pero, because of the recent amendment, di ba, in-amend natin yung Public Service Act, 4 na lang ang hindi pwede 100% foreign eh. Lahat na binuksan na natin. Yeah. We are now more liberal in terms of foreign investment than Vietnam, than China, and Indonesia. Sa Indonesia, foreigners can own only 49% of telecom. Yeah. Tayo dito 100% pinapayagan na natin. Sa Vietnam, hindi pwede majority control ang foreigner pag telecom. Ganyan din sa China. Mas liberal na tayo than Vietnam, China, and Indonesia. Sa China, kahit na yung mga Chinese citizens cannot own land. They can only hold land on lease for 75 years. Ganyan din sa Vietnam. Mas liberal tayo ngayon. Sinabi nila na dahil dito sa restrictive provisions ng Constitution, hindi na tayo restrictive ngayon. We are more liberal. Yeah. Pero bakit walang foreign investments dito? Yun. Kasi we have two very big problems. One, power. Alam mo, when the foreigners go to Vietnam, to China, to Indonesia, they are putting up factories. If you are into manufacturing, about 30% at least of your cost is power. Tama. And napakataas tayo. We are one of the highest, if not the highest. Okay. In Asia. Oo. So hindi sila pupunta dito because napakataas yung power rates natin. Mm. Second, ease of doing business. Doon sa Vietnam, China, Indonesia, you go there, you just go to one office, kunin mo lahat na permits mo doon. Wala ka na ibang pupuntahan. So it's very easy, ease of doing business. Dito sa atin, mag-umpisa ka sa barangay. Kailangan ka ng locational clearance sa barangay. Pupunta ka sa mayor, pupunta ka sa department secretary. Napakahirap dito kumuha ng mga permits to do business. Opo. So yung dalawa na lang yun, ayaw na nila pumunta dito. Yun. So the Constitution has nothing to do. We are already, as far as investment law is concerned, we are very liberal already. Yung other factors, yung power, yung ease of doing business, yun dapat i-address natin if you want to get foreign investments to come here. Opo, opo. Siguro iba talaga ang gusto, Justice. Baka gustong humaba sa kapangyarihan. Diba humaba ang panahon na sila pa rin yung nasa poder. But anyway, thank you for your insights, Justice. Maraming salamat po for waking up early. Thank you po, Justice. Thank you, sir. Thank you also. Thank you to everyone. Maraming salamat. Nice day.